is the second example for free body diagram. Okay, so the problem states that it is desired to determine the drag force at a given speed on a prototype sailboat. So, kanina siya sailboat. The model is placed in a test channel. So, now siya sa test channel with 3 cables that are used to align its bow on the channel center line. So, we have 3 cables AB, AC, and AE. For a given speed, the tension is 40 newtons in cable AB. So, kanina siya cable exerts a tensile force of 40 newtons. Cable AE also exerts a tensile force of 60 newtons. So, the question is, what is the drag force exerted on the hull and the tension in cable AC? So, natay given duha ka buok. So, tensile force sa AE. So, kaning AE ga-exert na siya og force, kana siya nga force, which is AB. AB di ay TAB, which is equal to 40 newtons. Kanina siya, from point A, ga-exert po ang cable AE og force nga 60 newtons. So, ang question dayon is, unsa daw ang drag force? Drag force aning, kana siya, kaya naman kay utang dari nga speed. Given speed, so gibutang man siya dari sa channel. So, naanay speed diha sa flow sa water. So, unsa dayon ang force or drag force aning imuhang sailboat at point A. So, natin ta dari unknown nga force, which is the drag force, say F. Pila daw na siya. And then, tensile force na gi-exert po sa cable AC. TAC. So, naatay duha ka unknowns. Naada yung tayo magamit nga duha ka equation. Diba natay equations of equilibrium? So, sa atong previous discussion, summation of forces along X equal to 0. So, this is isa ka equation. Summation of forces along Y equal to 0. This is another equation. Pag naa kay duha ka equation nga magamit, you can solve a maximum of 2 unknowns. In this case, naatay duha ka unknown, duha ka equations, then we can solve the problem. Okay, so let's solve this. Upat man ka forces ang given. Ang naa sa ato ang diagram. Kung mo niya itong space diagram, ang pinakauna buhaton is to draw the free body diagram. So, from this figure, or from this space diagram, atong i-sketch ato ang free body diagram. Kung ginay pinakauna, dayon, dapat kompleto ang naa sa imuhang free body diagram. Kompleto meaning all the forces, all the angles nga naa given sa imuhang problem should be written or sketched on the free body diagram. Okay, so let's copy this one. Copy. So, para natin basis mo na itong space diagram. So, from this space diagram, let us sketch the free body diagram. So, kanang free body diagram, muna siya diagram nga ato ang tanawon. Pag mag-analyze ta og problem, muna siya ato ang basis gyud nga naa diha tanan forces nag-act, naa tanan present tanan ang given sa problem. Okay, so let's sketch our free body diagram. So, sa free body diagram, ato i-indicate ang point or ang particle nga ato i-select. So, dapat ang i-select nimo ang particle is katong particle nga naa tanan forces nag-act. Okay. So, atong iuna ubutang tong mga known nga forces. Say AE, tensile force AE nga paubos. Tensile, ay rope man ni siya. Pag yung kang tensile, if
if you have a particle, okay, kung naa kay particle, kung mayon gali kag tensile force, so say for example, natay point, kung mayon kag tensile force is gikan sa point, dayon ga point na siya away from the particle. Pero may kag compressive force towards the particle. So kana siya compressive, kana siya tensile force. In this case, ang ato ang problem is ropes ang gigamit. Pag ropes gani, wala may force nga compressive force nga gina-exert. Kung tanaw nimo na ang rope, pag ma-compress na siya, it's useless. Wala siya gina-exert. Pero pag imo siyang inaton, so mo ni siya ang iyang gina-exert dayon nga force. So in this case, so dapat imo siyang i-draw gyud nga sakto ang imong forces sa imong free body diagram. So this is tensile force AE. Tapos from y-axis na dayon tay another force TAB, which is angle alpha from y-axis. Tapos kanina dayong unknown forces, so naatay let's indicate this as force F. Force F, so muna siyang drag force. Tapos it is along x-axis. Then another force, unknown force TAC, which is beta angle from y-axis. Okay, so pag inani na, kung tanaw na to, kung i-check na to itong free body diagram, na atay forces, unknown, and known forces, naman ni value ning duha. Oh, butang sa din na to. Dapat kompleto gid siya. TAE, so from the given is 60 newtons, tapos AB is 40 newtons. So 60 newtons, TAB 40 newtons. Okay, so kana kompleto na gyud ang free body diagram. Kabalota nga kaning duha unknown values, kaning duha known nga values, tapos na din day angles. Kulang pa gid ay. So dapat kabalo pa gid pila gid na siyang angle, as in specific angle, before we can start the analysis of this free body diagram. Okay, so let's solve for alpha and beta. Pwede ka magamit og pwede ka magamit og slopes. Kung tanaw nimo ang problem, dire, kung tanaw na to ni siya, kana siyang AB, mo niyahang slope. Naa siya base nga 7, yang height is 4. So pila ni siya dire. Kung kanipod, this is 1.5 o 4. So pila na siya. Pwede nimo na siya gamiton. Kaya mingon kag yahang x component, kung x component aning TAB, pwede nimo siya ibutang nga TAB along x is kani man ang along x, kani ang along y. Tanaw na pila na siya be. Kung slope imong gamiton, or if you choose to use ang slope, so pwede square root of 4 squared plus 7 squared is equal to square root of 65. Square root of 65 na natin gamitan. Or square root of 65 is 8.062. Pero pwede square root of 65 lang gamitan. Square root of 65. Kaning isa nga slope, square root of 1.5 squared plus 4 squared is square root of 73 over 2. Ito na lang po. Butra kayo siya. 4.272. Pwede ka na imuhang
gamiton. So kung may naka x component o y component sa forces, so x and y component kani siya natay kani lang sa ako i-show. So kung may kag TABX, TABY, TABX is equal to TABX is equal to TAB pag x component 7 over square root of 65. Kung gusto ni mga angle, so kaning angle atong gamiton, angle alpha, mingon kag TABX is equal to TAB. Ang iyang x component is, kung tanaw na to, kaning iyang x component, kung ato ni siyang i-triangle, nadiri ang alpha, nadiri ang x component. So mingon kag TAB sine of alpha. So man na siya ang difference kung slope imong gamiton or kung angle imong gamiton. So depende na sa inyo ha. Unsay mas easier sa inyo ha gamiton, then kamo na magpili. Okay? So pero pag diri sa ako ang solusyon, angle lang akong gamiton. So alpha o beta. So solve sa nako una, pila ni si alpha, pila ni si beta. So from the figure, kung tanaw na to ang figure, ako lang siya i-separate ito ha. So muna si alpha, kada siya si beta. Alpha, kung triangle na siya, this is 4, 7 alpha. Kani siya ang square root 65. Okay, so what is alpha? Tangent of alpha is equal to opposite over adjacent to 4. So alpha therefore is equal to shift tangent 7 over 4, 60.255 degrees. Tapos beta, this is 1.5. Ganito yun siyang height is 4. So tangent of beta is equal to opposite over 4. So beta is equal to tangent 1.5 over 4 equals 20.556 degrees. So ano tayo? Angles. Ito ibutang dito sa itong free body diagram para kompleto dito itong free body diagram. So this is 60.255 degrees, 20.556. So muna na siya dayon ang complete free body diagram. Okay, let's solve for these two unknowns. So isolve na to siya using rectangular components. So we can use two equations as what I have mentioned before. So summation of forces along x equal to 0 and summation of force along y equal to 0. So muna siya ang duha ka equations that we can use para ma-solve na to siya. Okay, so let's start with yahang x, kaning x nga equation. So may tag summation of forces along x equal to 0. So tanan force along the x-axis atong i-add, i-equate tayo na to siya sa 0. Let's assume dayon, kung tanaw ni mo ang figure, ang atong unknown mo ni siya. Kung unsa galito yung unknown nga value, meaning sa itong wala nga value nga ipangayo sa problem, then unsa iyang direction, mas maayo nga muna siya mag-assume as positive direction. So tanan, let's assume
tanan forces along x going to the right is positive. So, i-add dayon nato tanan forces along x. So, kung tanaw na to ang figure, change na to of color para. Okay. So, kanya siya going to the right along x. Tanaw na to ang mga forces along x. Ang force F, ang TAC na siya x component, TAC x padulong sa right, meaning positive sa base sa atong assumption. Dayon natay TAB na po siya component along x. So this is TABX. So naatay tulo ka forces nga pwede na to butang sa atong first equation. Naatay force F along x, TACX, and TABX. So tulo ra, wala na ilain. So more na siya itong i-include sa atong first equation. So positive forces to the right, sabihin ng tag force F positive plus TACX positive minus TABX, or ato siya ibalin sa pikas. Kung na siya dire, may siya minus ato na naibutan dire TABX all equal to 0. Ato siya i-rearrange nga ang katong known nga value ato ipagawas. So ibalhin nato sa pikas. So mingon siya force F unknown, wala na value, plus TACX equals ang TABX balhin sa pikas negative siya, pero balhin sa pikas positive TABX. Sunod, unsay value sa TACX o TABX? What is TACX? So kung tanaw na to dire, TACX ano na siya? Muna siya mo TAC. Kung ato na siya himong triangle nga na-enclose na to si beta, so this is beta angle from y-axis. Kana siya, this is TACX. Kanida yan siya, muna iyahang component, rectangular component along y, so muna siyang TACY. Okay, so what is TACX? Kung tanaw na to, TACX, kanya siya, is opposite the angle. Kung opposite siya sa angle, meaning TACX is equal to TAC sine of angle beta nga 2556. Okay, dirita sa TABX. Ano sa manang TABX? Again, kung triangle na siya, umani ato ang TAB, kanya siya iyahang x component, y component. X component, opposite sign. So, opposite sa angle. So, kung opposite sa angle, so sign gihapon niya siya. This is TAB sine of alpha. Alpha na lang. 60.255. Okay, so substitute values sa equation. Sa atong equation natay F plus TACX is TAC sine of 2556 equals TAB TABX is TAB sine of 60.255. So kani karon is our first equation. So ato siya i-denote as our first equation. Dili pa nato siya diretso ma-solve. Why? Oh, nakoy nang libtan. TAB is pila? 40. Ato siya ipatanggit tanan values. 40 sine 60. Pwede na siya i-reduce. Pwede na siya dili i-reduce. Murag i-compute gid siya sa ihang value. Value gid mo ibutan niya. Pwede pod later na lang kay i-calculate raman mo siya tanan. So mo ni siya to ang first. Okay, let's use the other equation nga pwede na to magamit, which is summation of forces summation of forces along y, tanan force along y equal to 0. Okay,
back to the free body diagram. So sa free body diagram, unsa may unknown na to? Unknown na to ni along x, okay naman na siya. Pero along y, kani siya is unknown gihapon. Dayon ang iyahang component along y, kay sa summation of forces along y man ta. Yang component along y is pasaka. So pasaka, so pwede na to i-assume kay di ba akong ingon kung unsa to yung mga unknown mo to may assume nga positive value. So bingon tag tanan forces along y equal to 0. Dayon let's assume tanan forces nga pasaka is positive. Okay. So unsa may mga forces along y. So naatay T naatay pasaka. This is T A C Y. Sub TAB pasaka gyapon. So positive gyapon ni siya value T A B Y. Tapos last force is kaning force TAE which is 60 newtons. So positive, positive, negative. Okay. So balik ta diri sa atong equation. Summation of forces along y, pataas, positive. So positive TACY plus positive TABY minus 60 newtons equal to 0. Wait. Okay. Okay, sunod. TACY. What is TACY? Kung tanaw na to sa figure, y is adjacent, tapad sa angle. So, pag tapad sa angle, cosine theta. So, we have TAC cosine theta naman. Cosine angle. Cosine beta which is 20.556. Dayon plus TABY plus what is TABY? Ang TABY pareha ra gyapon tapad sa angle alpha. So for adjacent angle alpha. So plus TAB is 40. So 40 cosine 60.255 minus 60 or ato siya ibalhin sa pikas equals 60. From this equation, kung tanaw na to siya, naman siya value, na siya value. Naatay isa lang ka-unknown. So isa lang ka-unknown, so masolve na to dayon ang value sa TAC. So what is TAC? TAC therefore is equal to, pwede na siya i-calculate ninyo dito or pwede nyo i-rearrange. So kung i-rearrange ninyo ang equation, kani siya ibalhin ninyo sa pika. So may mo na siyang 60 minus 40 tapos i-divide dayon ani, then you will get TAC. So may mo na siyang mabalhin dito sa pika. So may mo na siyang 60 minus 40 cosine 60.255 divided by cosine 20.556. So may nani na iyang forma. If imo siyang ibalhin sa pikas, dayon i-divide mo siya sa kanang constant nga tapad sa TAC, then you'll get a value of TAC which is equal to 42.885 unit in newtons. Always nga dili limtan ang unit. Kaya pag wala unit, dili siya. Pwede nga dili ninyo siya i-simplify. So, i-reduce yung equation. Pero dili simplify. Kaya kabalo man ko nga, i-calculate na ninyo, dili siya, no need to simplify. Okay, so na tayo TAC. So, in equation 1 dayon,
Kanya siya atong equation 2 mo niya. Ano natin ito? In equation 1, na kay TAC, then we can solve for the drag force on the sailboat or at point A. So in equation 1, so let's substitute values para masolve na to si F. So we have F plus TAC nga 42.885 sine 20.556 equals 40 sine 62.55. Ngayon, solve for drag force F. F therefore is equal to 40 sine 60.255 minus 42.885 sine 20.556 equals 19.67178 or 19.672. So 19. So round off to 3 decimal places always. So muna akong gihimo dere. So pag solve na to sa angles, naka 3 decimal places. Pag solve na to dere sa value sa first value, naka 3 decimal places na siya until na-solve ko na to siya 3 decimal places. Inana or siya akong instruction. Ay para same ra to ang or same ra medyo dulo ra to ang final answer. Okay, usually diha man ta mag-differ sa final answer if pag dinhi wala nimo siya wala nimo siya ground off nga taas kay mong kanira the point ana paabot diri sa ubos medyo lagi siya difference gamay though sa point lang siya mag-differ pero so ina nila inyo i-follow. Okay, so that's it for ato i-check kung correct ba to answer. So giansiran na inyo diri 42.9, 19.66 42.9, 19. Ay, na-correct ato answer. Medyo libog lang niyang gihatag nga solution. Pero kung i-follow ninyo, more gyapon na siya pagka-solve. Inana gyapon na siya pagka-solve. Okay? So kung naamoy questions, kay wala pagid mo nagpangutana, wala gid ko nabasa sa chat nga ang pangutana lang is unsaon pag round off. So ga-assume ko nga nasabtan ninyo ang akong gi-discuss. But if naagid mo dili masabtan, na part sa problem nga dili nyo masabtan, please ask kay bago na to na siya. Kay para masabtan kay kabalo kita nga medyo lisod gid karon due to siguro kay magtan-aw mo video, dili kay ninyo dili mo diretso makapangutana kung unsay kailangan niyo pangutana unlike sa kanang face-to-face nga classes. So please do ask. Dayon ay mo kaula og ask dito sa chat kay kitmara man tagka-klase ana dito gihapon. So nara dito tan-aw na ako dito kung sa inyong mga pangutana. Okay. So I'll make another video para diri sa uban siguro yung mga example. So next for the next one. So kani siya rectangular components in space na siya. So nanatay x, y, napitay z na po dayon nga component. Okay, so that's it for this video.